Hi guys! Welcome to the channel. My name is Ria. I hope you're having a good day. If not, I hope it gets better. In this video, ay gagawa tayo ng the easiest bibingkang malagkit. Masarap at budget-friendly. Ito yung sakto lang yung tamis. Perfect rin ito sa paparating na New Year, medianoche, kasi 'di ba kailangan natin ng sweet and sticky para magiging sweet ang paparating na taon at mag-stick pa yung more blessings, ganon. Alright, sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan, paki-check na lang, may nakalagay na shumor, i-click nyo lang yan. So, ang una nating gagawin ay lulutuin natin yung rice. Gagamit tayo dito ng rice cooker. So, equal parts yan ng tubig at glutinous rice. Kailangan muna natin itong hugasan, I'd say mga 2 to 3 times. Pero kung once lang, gusto nyo isang beses lang, that's fine as well. Okay, so, pero kung like for example yung rice cooker nyo hindi available, then pwede nyo itong lutuin sa stove. Same process lang kung paano nyo lutuin yung regular na white rice. Okay? At kapag ito ay luto na, i-set aside lang muna natin ito. Or while niluluto nyo ang rice, pwede namang mag-start na doon sa coconut mixture. Pero, kukuha muna tayo ng pan, lagyan natin ito, pahira natin ng softened na butter or konting cooking spray. Okay lang din. Then, iset aside natin yon. Next, sa isang pot or pan, maglagay tayo ng coconut milk, brown sugar, at white sugar. Ang white sugar kasi ay perfect yan na combination with coconut milk. Gumamit ako dito ng yung sa can na coconut milk. Of course, you can use yung fresh na coconut milk. Then, nag-add din ako dito ng asin. So, haluin natin ito. I'd say ng mga like 15 minutes over medium-low heat. Kung gusto nyong mag-rest, mga 10 to 20 seconds lang. Continue talaga ang paghalo nito. At kapag ganito na yung texture ng coconut milk mixture, i-add na natin yung cooked na glutinous rice and then haluin natin ito. Make sure na soak lahat ng coconut milk na mixture katulad ng nakikita nyo dito. At kapag tapos na yon, ita-transfer natin ito doon sa pan na kung saan nilagyan natin ng softened butter para hindi mag-stick yung rice. Kasi ilagay natin ito later sa stove, okay? And then, isa-aside muna natin yon kasi sa same na pot, nilinis ko lang yan, hinugasan ko. Maglagay tayo ng coconut milk, again, over medium heat. Gumamit ako dito ng dark brown sugar. Pwede rin yung muscovado na sugar, pero dito yung available, may nakalagay na dark. Super dark talaga yon. So, continue lang yung paghalo rin. I'd say mga 18 to 20 minutes over medium-low heat. At kapag ganito na yung texture, hindi naman siya like super sticky talaga. Ganito lang yung texture na dapat nating ma-achieve. Yung malapot. Okay? At nag-reduce na yung mixture. And then, i-transfer natin ito on top doon sa sweet sticky rice. Yan. Ile-level lang natin yung top. Yun nga, dapat naka-preheat na yung oven nyo. 350 degrees Fahrenheit. I'd say mga 220. Yan, in Celsius. So, ilagay ko lang dito sa oven mga 10 to 15 minutes. Pag hindi naman available yung oven, then iset nyo lang sa counter. I'd say mga 10 minutes. It's fine. Kasi itong mixture na to, yung top, yung latik, ay perfect rin na kahit hindi na ilagay sa oven. And that's it. Let it cool muna, mga 10 to 15 minutes, and it's ready to serve. I'd say na perfect ito kapag meron kayong hinog na mangga. Ang sarap nito. Yun na nga, yung palagi nating sinasabing mga Pilipino na sakto lang yung tamis. Ito yun. Sana itry nyo ang recipe na ito. And thank you so much for watching. And as always, you guys take care. Happy New Year. Ingat kayo palagi. Thank you for watching.